Naku, kaskas na lalamunan mo. Dad, may sakit ka ba? Paano nung party ko? Basta tuloy, Nikki. Konting gamot lang to. Sasaglit ako sa butika. Miss, anong tableta mabilis panlaban sa ubo? Sir, pag ganyan hirap ka sa ubo, mas dapat Vicks Formula 44 Cough Syrup. Clinically proven to. May isa sa pinakamabisang active ingredient at natatanging menthol vapors laban sa ubo. At di tulad ng tableta, hindi nahihintayin matunaw para magkabisa. Sa Vicks, ginhaway ramdam agad. Wala ring narkotiko, ginhaway sigurado. You're my birthday girl! Extra mas ginhawa sa ubo. Vicks Formula 44 Cough Syrup. Dextromethorphan HBr.